Since nandito tayo sa hospital, maganda pag-usapan natin ang side job. Hospital wala sa timing. Side job ng mga professionals. Kasi mga dito mga doctors, nurses, di ba? So, para sa lahat ng mga professionals or merong high-end na career, right? So, if you want to start your own business na hindi ka na problema sa pwesto, pagbili ng mga ingredients and everything, kung ano-ano pang mga transaksyon dahil busy ka sa iyong career, okay? This is the right side job for you na hindi mo kailangan ng physical store, hindi mo kailangan ng tao, hindi mo rin kailangan makipag-meeting, hindi mo kailangan mag-meeting ng staff. Wala kang gagawin. Just sit down and talk to me, right? So, ano yun, Doggy? Ito yung one of the e-commerces or one of the e-commerce businesses na ino-offer natin na tutorial, okay? Ito yung drop shipping. So, ano yung drop shipping, Doggy? Drop shipping, ito po yung isang nakakapagpayaman sa maraming tao, di ba? So, like Ty Lopez and other people na yumaman sa dropshipping. Explain ko lang muna, So, ang dropshipping ganito po, you're going to create your website, right? So, pangalanan mo siya, halimbawa ay trends, fashion, find me, or something like that, okay? Then, mamimili ka ng mga products na gusto mong ibenta. Punta ka sa AliExpress, parang Amazon.com, okay? So, pipili ka dun mga products. Ngayon, paano malalaman kung anong mabiling products? Magpunta ka sa internet, lagay mo top 5 online products na mabili. So, nag-search ako. Ang nakita ko ay, ito ang ating product. Actually, may dropshipping business din tayo. Sunglasses and hats, kitchenwares, home decors, kids dress, something like that, okay? So, yung mga top na binibili online. Isa pa pala, gadget sa cellphone, okay? So, pipili ka ngayon, pwede kang pumili ng dalawa lang. Halimbawa, ako, pinili ko sunglasses and hats, right? So, gagawin mo lang, ayusin mo lang yung website mo, ilalagay mo yung mga pictures doon. At magta-top up ka lang. For example, yung sunglasses, alright, $10 siya. So, para kumita ka naman, lagay mo $13 doon sa website mo. Kasi that's your store. May sarili kang store. Okay? Online store. So, lagay mo doon $13. Right? So, halimbawa, may order. Okay? So, binayaran niya. Ang maganda sa dropshipping, hindi ko mag-aasikaso. Wala kang entertain anything. Si AliExpress, siya magpapadala. Okay? At yung $3 na kinita mo, automatic pupunta siya sa bank account mo. Diba? No hassle. Diba? Wala kang ginawa. Diba? Ang gagawin mo lang yung initial. And my team can do that for you. Alright? So, ganito po yung gagawin ng team namin sa inyo. Gagawin namin kayo ng website. You just think of the name of your website. Then, isipin mo lang anong products ang bebenta mo. Then, we will do the rest. My team can do that. Ngayon, may mga clients na po kami. Sa una namin nag-avail, 2, 3 na sila. Hi Doc. Sa Bulacan. Wag mo na sabihin pangalan niya. Secret mo na. Basta Doc. 2 silang doctor actually. Doctor, isa naman pharmacist. Right? So, yan ang pwede nating gawin. So, gagawin ng team namin, ayusin namin yan. In mga 2 weeks, matatapos po ang yung website and running ng store mo. In just 2 weeks. Okay? Running ng store mo. Pinakamatagal na po in 2 weeks. 1 week kaya ng team kong gawin yan. Okay? So, di ba? Madali. Side job na walang hassle, walang physical store, walang maraming mga meetings and everything, di ba? Dahil busy-busy ka sa trabaho mo. At higit sa lahat, napakamura lang na magiging magiging puhunan mo. Babayad ka lang po sa amin ng package. Okay? Plus yung first month na tutorial, kasama na po namin. Okay? So, how much, Doc D? Doc D. Message mo lang ako, 0939-525-4311. Okay? And sa mga gusto naman na magpa-quote sa akin, how to start your business, how to start your investment, and how to have an additional sources of income, message ka 0939-525-4311 or sa akin FB page Dr. Gigi Disonga, Dr. Gigi Disonga. Ito sa mga nalilito kung saan nyo ko may message, ganito na lang gawin natin mga kaibigan. Message mo ko, tapos sabihin mo yung
profile name mo sa FB kung anong damit ang suot mo. Ako na maghanap. Kanina from OFW, nahanap ko naman si Madam. Hi ma'am. So, nakita kami sa FB. Ganun lang gawin natin, okay? And if you want to advertise your business sa aking bagong-bagong e-marketing website, mag-message ka lang din po sa akin, okay? So, isang side job para sa lahat ng mga professionals para hindi ka maabala sa iyong career. Magkakaroon ka ng iyong additional source of income, alright? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kinakabahan tayo sa results. Hindi naman ito. Ito yung result natin. Okay. So, pag-pray natin na pagod lang, no? Puyat lang sa vlog. Alright, so, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And by the way, salamat nga pala sa Derma Clinic, sa Banzon Clinic sa Balanga City kahapon, no? So, nagpa-derma tayo. Sana naging mas okay naman sana yung mukha natin. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.